Oy pre, ganda ng bowler mo ah. Saan mo nabili yan? Bigay lang to sa akin. Oh? Eh, yung varsity jacket mo. Saan mo nakuha yan? Sa school to pre, sa intrams namin. Tapos, nakasalaming ka pa. May grado ba yan? Wala pre. Nabuhay ang mga Jejemon Peoples nung high school ako. At naalala ko dati, nung kasagsagan pa ng mga Jejemon Peoples, kasabay din siya ng pagbuhay ng mga emo peoples. Siguro nasa gitna ako ng pagiging Jejemon o pagiging emo. Kasi nagsusuot ako ng bowler, nagsusuot ako ng varsity jacket, at nagsusuot ako ng eyeglasses na may kulay at walang grado. Maliban na lang yung may guhit-guhit kasi hindi ko trinay yun kasi wala akong makita eh. Proud ka ba? Hindi. Anong proud ka dyan? Hindi nga ako yung Jejemon talaga. Hindi ako nagsusuot ng cap, na DC o... Ano ba yung isa? Ano? Ito ba? Oh, yan. Saka di talaga ako nagsusuot ng cap. Okay? Kasi nga, parang gitna ako ng emo at Jejemon. So, may bangs ako. Pwede naman yun ah. May cap, tapos may bangs. So yung mga na-experience ko noon, hindi ganun kadami o kalalim. Kaya hindi ako ganun masyado nakikringe. Pero nakikringe pa rin ako eh. Hindi gaano pero nakikringe pa rin ako eh. Kaya yung mga ginagawa ko dati, nagsiselfie lang naman ako noon at nasa taas ang phone at nakatutok sa bangs at feeling ko nung mga panahon na yon ang cool-cool ko na. At ang cute-cute. Oh, my little Arcane, ang cute-cute mo talaga. Gigil ako. Che. At nag-GM din ako noon na si Crush lang naman yung papadalan ko. GM guys, good morning, kain na kayo, GM. Tapos sa may gilid ng GM, nakalagay pa yung screen name mo, o code name mo, o stage name mo, o Jejemon name mo. Hindi ko na maalala kung ano yung Jejemon name ko noon, pero ang gagawin lang naman noon, lalagyan mo lang ng small x at capital X, tapos number, tapos pangalan. Pero believe nga ako sa mga kaibigan ko noon dahil ang gagaling nila maggawa ng code names. Boss Mapagmahal, Makulets, Jejemon, holy shiz, proud na proud ka te. Jejemon ako, oh my god, mas proud to. Ako si Malings. At kapag okay na yung tinype mong GM, isesend mo na sa isang tao. Kay Crush. Sana mag-reply siya. Oh my gosh! Nag-text si Crush. Oh my god! Ako ba to? At noon sa Facebook, nauso yung mga fansign. Yung mga chicks sa school nyo magpo-post sa feed. Hi guys, sino gusto magpa-fansign? Ako po, pa-fansign po ako. Tapos itong mga chicks na to nung high school, magsa-selfie na sila na may hawak na bond paper na may nakasulat ng pangalan ng nagpapa-fansign. Naalala ko nga may kaklase ako noon na babae. Proud na proud siya. Nililista niya pa yung mga nagpapa-fansign sa kanya. As in sobrang dami, tapos nasa likod ng notebook niya nakalista lahat. Tapos ipopost niya sa Facebook yung listahan na yun. Ah, okay pre. Anong connect yun sa kwento mo? Ha? May nagpapa-fansign din kasi sa akin dati. Wow ah, pogi ah. Naalala ko din dati, meron pa mga kaklase ko na nagpo-post sa Facebook na papogian daw sila. Pre, tara, post natin yung picture natin, tas lagay natin, sino mas lamang. At naalala ko din yung gamit nilang editor nun sa internet ay PZAP ata yun. Tapos ang unang-una mong makikita sa PZAP ay si Obama. May kulay. Memories. At kapag nakapag-post na sila ng picture nila, lahat ng magko-comment at magla-like sa picture na yon, pasasalamatan nila isa-isa. Ginawa mo din ba yon? Alin? Yung magpo-post ka ng picture, sino mas lamang? Gusto mo gawin natin? Sige, tara, picture tayo. Oh, ayan, ipopost ko sa Facebook page ko ha. Guys, punta kayo sa Facebook page ko, yung link nandiyan sa baba. At comment kayo doon sa picture na pinost ko kung sino ang mas lamang. Hindi yan! Yung pasasalamatan mo isa-isa kung sino yung mga nag-like at nag-comment sa picture mo. Ah, oo naman. Sino ba hindi dumaan sa ganyan nung kapanahunan ng mga Jejemon? Di ba?
Ay pre, teka, nasan yung pagiging emo dyan? Ay, oo nga pala. Yung pagiging emo naman na sinasabi ko, simple lang. Ang pormahan ko noon ay all black, parang papunta sa burol, tapos may bangs, tapos may goma na itim na sinusuot sa wrist. Tapos pag dalawa yung ganon mo, pag didikitin mo sila, tapos meron pa nga ako binibili nun na bracelet. Naalala ko tuloy. Pumunta ako sa mall nun, tapos habang naglalakad ako, may nakita ako sa gilid na bracelet. Sobrang bangis. Kasi yung mga panahon na yun, uso yung mga ganito. Kaya nilapitan ko at tinanong ko sa tindero kung magkano yun. Kuya, magkano po to? Ah, wala kaming puto. Oo, parang ikaw, walang buhok. Kuya naman eh, lumang joke na yan eh. Ah, isang daan lang. 100. Sige, kunin ko na. At yung bracelet na yon ay ito. Oh my God, oo, ako din naggaganyan noon. Tapos magsusuot ka pa ng Supra, di ba? Oo, Supra. Kaya alam niyo na ang porma ko dati nung high school ako. Varsity jacket, black t-shirt, hindi ako nagka-cap, black na pantalon, tapos fitted, tapos naka-Supra, tapos may wristband na may tusok-tusok, tapos nakasalamin ng may kulay. A kid is happy to me. I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. I'm sick of this life, I just wanna scream. How could this happen to me? Pero kahit di ganun kagrabe ang pagiging jejemon ko nun at pagiging emo, sobrang memorable pa rin sa akin yung mga araw na to kasi hindi lulupit ang high school ko kung hindi ako naging ganito. At wala akong makakwento sa inyo kundi ko naranasan to. Nabiti naman ako sa kwento mong emo pre. Wala ka na ba dyan? Para kasing pang last mo na sinabi yung kung paano ka naging emo. Ah, pre, huwag ka mag-alala. Kasi yung pagiging emo ko talaga nun, ay yung pagiging senti ko nun. Pero, gawin na lang natin siyang part 2. Guys, i-announce ko lang. Meron na akong stickers. Teka Arkin, saan kami bibili? Edi sa Shopee. Magkano naman yan? 155 pesos only. At meron tong laman na 6 na stickers. At 50 pieces lang ang meron nito sa Shopee. Kaya ano pag ginagawa mo, baka maubusan ka. Add to cart mo na yan. Yun lang. Bye-bye. Heart heart. At yung link pala ng store ay nandyan lang sa baba. Bye-bye. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito at ang animation ko, i-click mo na ang subscribe button sa baba at notification bell. Libre lang naman yan para updated ka kapag nag-upload ako ng animation. I-like mo na rin yung Facebook page ko at Instagram at Twitter at yung second channel ko na Arkin YT. Marami pa akong mga kwento tungkol dito, pero sa susunod na video na yun, eto na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Yun lang. Bye! Heart heart!